up. Yeah. Loloko na si Christine. So guys, nasa labas ako. So mag-exercise tayo ngayon. Yung araw ang ganda. So ito yung normally yung ginagawa ako pag tawag dito. Ayaw mag-focus. Ito yung normally yung ginagawa kong exercise dito lang sa bahay. So meron ako nitong ganito. And then ito pang push up, and then maliit na pad para mag-ano ako. So, umpisahan na natin guys. Mag-exercise tayo ngayon. Tamang-tama. Day off ko ngayon. So, mag-exercise tayo ngayon guys. I don't know if you can see it. Ooh. Next guys, ito guys. Push up. Pinagpawisan ako doon guys. Yun lang yung ginagawa ko guys na naka-workout dito sa bahay. Mga 25 na roll, and then 10 na push up, and then after I did that 25 rolling and 10 push up, I'm gonna do we'll see, let's do 50 squat today. So lagyan natin to dito. Mag 50 squat tayo guys. Six, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
So, yun lang guys yung ginagawa ko. Basta, ang sarap hingalin. Ang ginagawa ko mga 50 squat, straight. Pero hindi ko gagawin yun ngayon guys kasi masyadong mahaba yung 50. So, ayun ang ginagawa ko, yung squat, yung roll, ano pang tawag doon? Yung niro-roll, tsaka yung push-up. Yun lang ginagawa kong exercise sa bahay for like, let's see, 3 times a week. So, ayun guys, yung ginagawa ko lang na exercise. Yan. Yan yung resulta ng yung mabilis makaano to, effective talaga to guys na itong mali. Ito effective talaga siya guys. Ganyan. Yan. Hinihingal na ako guys. Pagod. Wait lang. Nasa loob na ako guys. Hinihingal ako dun. So guys, yun lang yung ginagawa kong exercise. At least ginagawa ko siya like 3 days for a week. Yung ano lang, squat lang yung ginagawa ko, tsaka sit-ups. And then, tawag dito, yung niro-roll, effective talaga siya. So guys, makikita nyo yung dito, nagkakaroon siya ng lines, yung dito nyo. Nagkakaroon niya ng lines pag siguro mga ilang beses mong gawin yon, like maybe continue mo lang siyang gawin. Makikita mo yung lines na yan ayan guys, oh. Tsaka yung sa side na lines, ayan. Makikita nyo yung resulta, maganda talaga siya. Yung wheels na niro-roll ba, hanggang ngayon guys, hinihingal pa ako. Yun lang yung ginagawa kong exercise dito sa bahay. Yung ginaganon-ganon ba. Tsaka sit-ups, and then push-up. Yun lang ginagawa. Sit-up ba, para pang palaki ng, hindi naman, na-discover ko, hindi naman siya lumalaki yung puwet mo. Yung instead na yung sagi yung puwet mo, inaano niya yung puwet mo, tawag dito, inaano niya, parang pinifirm niya yung puwet mong, tumataas siya instead na sumisigsag siya, tumataas siyang, gumaganon siyang taas yung butt mo. So, nauhaw ako dun eh. Mamaya ulitin ko yun guys, gagawin ko pa siya ng isang rounds, yung roll, yung wheels na nina-roll, kasi yun talaga yung pinofocus ko, yung rolls, and then yung sit-ups, kasi itong push-up, bihira ko lang siyang gawin, kasi ayan, may muscle na ako, kasi ano tawag dito, simula nang maliit pa ako, talaga, tumutulong na ako sa parents ko pumunta ng bundok. So yung muscle na yan guys, oh, sorry sa kilikili ko, ayan, yung muscle na yan guys, nakuha ko yan sa yung bata pa ako, na tumutulong na ako sa parents ko umakyat ng bundok, may mga binubuhat kami mabibigat. So noon pa meron na talaga akong muscle, which is like, I like having muscle on my arms. Pasensya na guys sa kilikili ko, ignore yung kilikili ko, hindi pa ako nakapag-shave, and then hindi flawless yung kilikili ko. Ignore na niya.
So, noon kasi bata pa ako, sumasama na ako sa parents ko, pumunta kami ng bundok. Binubuhat ko talaga mabibigat down the hill. Kaya yung arms na yan, mas gusto ko yung medyo may muscle. Kasi pag tumatanda na tayo, nagiging sagi yung ano natin, yung arms natin. Mas gusto ko yung ganyang may muscle na arms kasi parang ano, ayan guys, oh. Masculine. And then ayan yung ano natin. Basta continue lang ba yung ganon. Mas gusto ko yun palagi kong ginagawa para magkaroon ng abs ba yung tiyan natin. Yan. Yan lang yung ginagawa ko, guys. Ang ganda ng ano na to, outfit na to. Ayan, oh. I remember I bought it, what do you call that? I think I got it on Walmart. I got this maroon and blue and gray. Before they mark it down for clearance, so I got it maybe $3 each. So it's not too bad for $3. Ang ganda ng material niya, guys. Ang gandang pang workout, ang lambot-lambot at saka stretchy siya. So yun lang yung ginagawa kong exercise, guys, dito sa bahay. Mapahaba na ata itong video na to, guys. So I'm gonna end this video, guys. And I'm gonna try if I make another video because ito lang yung ano natin, yung time natin na makapag-film day off. So I'm off today and tomorrow. So I'm trying to film my three videos at least, and then just gonna pile it up and then edit and upload different days so that I have a recent video that hinihingal ako. Para may video akong kahit pa paano naman may ma-upload akong videos ng kahit pumapasok ako. Kasi pag pumapasok ako, hindi na ako wala na masyadong time. So, ayan guys. Ayan, nakikita nyo ba guys yung ano? Yan. Sa kakaano lang yan noon, yung ganun. Yun yung ginagawa ko. Dati, mahirap siya. Long first time mo lang siya, guys. Mahirap siyang gawin. Talagang mag-shake yung arms mo. Kasi kaka-stretch and then pupul mo yung wheels. Dati yung first time kong ginawa yun, 2 beses ko lang siyang gawin. Hindi ko na kayang i-stretch yung arms ko. Pero pag kinintinu nyo siyang gawin, masasanay yung magiging strong yung muscle mo at saka yung ano mo, masasanay kang magagawa mo na siyang I can do like 25 yung roll na yun na may wheels kasi nasanay na nga ako kasi palagi ko siyang ginagawa. So hindi ko na masabi yung sinasabi ko na napagod ako, guys. So ulitin ko, guys, magpapaalam na ako, guys. Thank you so much for watching and I will see you on my next vlog. Bye!